kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Mahilig ka bang kumain ng exotic food? Sa Vietnam, sikat ang uod. Pasintabi sa mga kumakain o Acacia caterpillars bilang exotic food. 2 beses sa isang taon kung lumabas at aakyat sa puno ng kasya ang nasabing mga caterpillars o uod na ito. Inaatake nila at kinakain ang dahon ng puno ng kasya. Kasya o akasya? Kasya ang tawag sa kanila, kaya siya tinawag na kasya caterpillar. Sorry. At pagkatapos, okay lang. Sumasagot. Matapos kainin ng mga dahon nito, pupunta sila sa mga sanga at doon napipirmi hanggang magiging cocoon at mabuong paro-paro. Sa kalilipad, papalayo. Pero, bago pa man sila mag-transform, hina-harvest na sila ng mga Vietnamese para gawing pagkain. Aabot sa 500 to 800 pesos kada kilo ang nasabing kasya caterpillars. Inibenta? Masarap ito kapag naka-stir fry o pinirito. Harap. Crunchy. Yummy. Parang single mom. Ingat lang dahil magkakaroon ka ng pangangatin ng balat o skin allergy dahil makate ang caterpillar o uod na ito. Ikaw, kabisyo. Makati ka ba? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Aray ko. Basic, nangangati ako. Morning call. Morning, Tits. Kabisyo, feel good morning! Babylon. Martes, May 20, 2025. Sa oras na 7:31, kasama na pambansang Angkol Dagol! Sama rin dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, papasang Tita Tanya Chinita. Tita Max. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot yummy natin Na tita. Tanya Chinita. With the pambansang Senior Mang Kanor! Good morning. Sandali lang nangangati ako. Tilasan ako. Tilas Ka na, tilas. Nahigad. Higad. Tilas o caterpillar. Grabe. Pero, Kinakain din siya. makain ganyan? Di ba? Hindi. Hindi naman sa atin kinakain ng caterpillar, di ba? Try lang. Kunyari exotic food. Alam mo naman, napaka-allergihin ko. Ay, oo. Lalo, Bawal. kainin. Pero yung mga exotic na babaero, yan, hindi ako allergic. Isyada Babylon. Pag exotic na babaero, hindi ka Oo. Ayoko yung mga babaerong pinag-aagawan. Gusto ko yung exotic. May babaero bang ganun? Oo. Yan. Yung babaerong mga pailalim dumali. Sandali. Caterpillar, uod yung pinag-usapan natin. Habagay, may uod din yung Makati babaero. din babaero. Ha? Makati. Gumagapang. Yung uod? Yung babaero. Maraming pa. Yung uod? Yung babaero. Ay, nako, sinasabi na nga eh. Ng babaero. Yung uod. Higad ba yan dito? Higad. Sa Bisaya yan, tilas. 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 Yung higad. Yung babaero, mukhang tilas. Yung higad. Yung babaero nga. Uy, nasa puno, wakyat. Yung higad. Yung babaero, nanilip.
Yung higad. O yung babaero. Ano ba yan? Oh, pero exotic food, ano natikman ng isang tita? Palaka. Palaka, ako rin. Yung palakang bukid. Oo, yung pagtag-ulan. Ay, yung sa mga palayan. Yes. Oh, yun Parang na nung na-try isang ko. linggo lang si Pastor Simon, kapatid ko, yung naglutong palaka. Uy, Pastor! Hello, Pastor! Paano paggaluto ni Pastor? Prito. Prito rin, Sarap yung eh. parang Mas crunchy. masarap pa sa fried chicken eh. Fried chicken, tapos palaka. Mas masarap pa. Yung fried chicken? Yung palaka. Nakabukaka! Yung palaka! Fried chicken! Itsuserang! Palaka? Nilagyan ng tanglad yung ano eh. Yung fried chicken! Yung palaka! Sabi niya, rabbit, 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 rabbit. Yung rabbit! Sabi niya rabbit! Yung rabbit! Sabi mo rabbit! Hindi ako Sabi bingi. ng palaka! Guys, bingi ba kayo guys? Sabi niya, maniniwala. Okak. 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 Sabi ng palaka! Sabi nung fried chicken. Pero, Gusto ko niyan chicken joy. na fried chicken? Na palaka. So try mo, tikim. Hindi. Sawa para mga ganun. Yeah. Bayawak. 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 Katry ka na, Oo, nung promise. bata kasi kami, may Bayawak yung ano, sa Bisaya, halo ang tawag Halo. yan. Bayawak. halo. Parang Ano mga pa ba? lizard na malalaki. yes, bayawak. Kaya, ano pa ba natikman ko? Ay! Natikman ko. Buhaya. Hindi naman, hindi Steak. naman. Steak na, Steak? meron yan sa sarap. Croc Park sa Well Davao. done. Yes, buhaya na steak. Oh. Nakalagay sa ano yung umuusok na plato? Sizzling, nakasisling. Yun. Sisling buhaya. Dito nakabilad yung mga buhaya. Ano pa bang natikman ko? Single dad. In fairness, Ano, in maganda yung katawan niya. Ng single dad. Nung buhaya. Color green. Nung buhaya? Yung single dad. Oy! Paborito talaga ni Tita. Yung buhaya. Yung single dad. Ang kapal ng balat Ng buhaya. ng single dad. Ba't yan yung sigaw? Ay, nako. Ay, good morning sa inyo, Tanandi. Sa mga single dad, good morning. Shout out sa inyo tuloy-tuloy. Ang pakikinig, of course, ay Direct Phil. Hello po, Ma'am Tonet, mga cruise family. Yes, Lahat Mama. biyahe. Oo, mamaya itutuloy po namin ang shoutout samantala. Here's Bini with Salamat. Salamin. Iba yun. Pinalitan na. Di pa rin mabasa ang iyong tunay.